Yo, what's up mga kapusok? Magandang gabi po sa inyo lahat and welcome po sa ating pinakabagong episode. So ngayong gabi, in this video, mag-harvest tayo ng alimasag. At kung bago ka pa lang po sa aking channel, don't forget to share, like, comment down below, and please subscribe, hit the notification bell para palagi kang updated sa mga pinakabago kong videos. Yan, so let's do this. Ako po si Joel and you're watching Pusukan Fishing. Ayan, welcome back mga kapusok sa ating pinakabagong episode. Harvest Lambay, alimasag. Ayos. Ayan, ready na natin mga gamit. Ito yung spot natin mga kapusok. Old Bridge.
So ayan, uwian na mga kapasok. Dami ng huli natin. Sakto lang to pang ulam. Bukas. Ayos to. Tara, let's go. Uwi. Ayan, fully reveal. Lambay. Ubay-ubay. Malalaki. Ayan, ASMR tayo mga kusok. Mukbang lambay. Ayos.